Ang problema nito is engine overheat. Paano natin nalaman na overheat yung makina or may tama yung cylinder head? Bali, tines muna natin yung machine. Lagyan natin ng tubig yung radiator, pinandar. So yun, bumubulwak na yung tubig niya and may kasama na siyang pressure. Kaya bumubula na rin. So hindi na talaga kaya. So tinanggal natin itong cylinder head para makita ko anong problema. So nakita natin is yun nga, sunog na yung gasket. So kailangan na natin ipa-replace yung cylinder head. So ang naging dahilan nga pala nito is kaya nag-overheat itong ating clutch span. Kapag mainit na siya, yun, halos wala na siyang ibugang hangin. So kailangan na natin yan palitan. So yun lamang